Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Boss Conraje Wafo, Erica Sheila Biscara, at sa mga nag-renew ng badge na sina Apo ni Abing, Martin Jose, Congeniality Queen, at kay Arian Diente. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tito Oji at ng pinsan ko na si Kuya Oji. Magtatayan sila, baka malito kayo. Taong 2018. Teachers Camp, Baguio. Itong mga panahong ito, kasalukuyan silang sumasama sa mga pastor para sa mga tour nila. Ang ginagawa nila doon, mga prayer meeting, house blessings, mga ganyan. Hanggang sa napadpad sila dito sa Teachers Camp. Unang salta pa lang nila rito, sinampulan na kaagad sila ng mga nakatirang nilalang dito na hindi nila nakikita. Maliban lang sa isang kasama nilang babae na si Ate Jocelyn. Nung papasok sila sa Teachers Camp, meron munang chinek yung security guard na parang access nila sa magiging villa nila. Pagtingin ng guard dito, ang sabi nun sa kanila, "Ay, sir, ma'am, mag-iingat ho kayo ha." Yung pagsasalita ng guard na yan medyo nananakot. Parang meron siyang gustong sabihin pero pinipigilan niya lang yung sarili niya. Ang sagot nung pinaka-head nila, "Sila ang mag-ingat sa amin, iho. Mga pastor kami." Aba, bigla namang nagmano yung guard sa pastor at humingi ito ng pasensya. Ilang minuto din silang naglakad noon papunta sa villa. Gawa ng medyo dulo na ito ng Teachers Camp. Ayos lang naman yun sa kanila kasi bukas din ng hapon, lilipat na sila ng lugar. Pagpasok nila sa loob ng villa, meron itong 3 malalaking kwarto, sala, kusina at banyo. Kompleto naman. Kaso yun nga, medyo may kalumaan na ito. Dapat kasi ang talagang villa nila ay yung sa may taasan. Nagtataka si Tito Oji kung bakit bigla na lang may rumenta doon. Naka-reserve na sila doon eh. Wala naman silang magagawa kasi kapatid ng may-ari yung rumenta. Kaya ang ending, sa dulo sila napunta. Hindi naman nila pwedeng i-move yung misyon nila doon kasi marami pang nakapilang lugar ang dapat nilang puntahan. Nagkanya-kanya na sila ng pasok nun sa kwarto. Bale, si Tito Oji, Kuya Oji, si Ate Jocelyn, 5 pastor at isa pang babae ang kasama nila nun. Kasama nila Tito Oji yung 2 babae sa kwarto. Tapos yung 5 pastor, pinaghatian yung 2 pang kwarto. Banat ni Ate Jocelyn kay Tito Oji, "Kuya, may nauna bang pumunta sa atin dito sa bahay? Kasi nakita ko namang nakalak yung pintuan eh. Pero kanina pagpasok natin, may nakita akong malaking tao sa kusina." Tanong ni Tito Oji. "Tao? Wala naman ako napansin.
Saan banda? Lumabas silang dalawa ng kwarto. Tinuro ni Ate Jocelyn kung saan niya nakita yung sinasabi niya. Pagtingin ni Tito OG sa lugar, imposibleng may makapasok na ibang tao doon kasi puro semento na yung kusina eh. Medyo malayo din yun sa CR. Kaya imposible talaga. Ang sabi ni Tito OG, baka namamalikmata lang siya. Dito na nagsimulang kilabutan si Ate Jocelyn. Dahil yung sinasabi niyang nakita niya kanina, nakita niya ulit na nakalutang sa pader ng kusina. Galit na nakatitig sa kanya. Meron itong mahabang sungay at sunog na sunog ang katawan nito. Nagsasalita pa si Tito OG nun pero hindi na ito naririnig pa ni Ate Jocelyn. Nang mapansin siya ni Tito OG na umiiyak, tumutulo yung luha niya habang nakatitig siya sa itaas ng kusina. Walang sali-salita. Tinigal po ni Tito OG kung ano yung nakikita niya. Dito na nakawala si Ate Jocelyn sa kung anumang hipnotismo ang ginawa sa kanya nung nilalang na yun. Ipinasok ni Tito OG si Ate Jocelyn sa kwarto, tapos pinainom niya ito ng tubig na merong orasyon. Tanong ni Tito OG, Jocelyn, ano yung nakita mo? Pinaliwanag niya yung itsura. Pumasok ngayon sa isip ni Tito OG. Putya, demonyong nakatira dito. Hindi na lang niya sinabi yon sa mga kasama niya. Ang hiniling na lang niya, magdasal sila. Lumipas pa ang ilang oras. Nagyaya yung mga pastor na maglakad-lakad sila sa labas. Tingnan nila yung teacher's camp. Makipag-usap din sila sa mga lokal para malaman nila ang gawin ng buhay doon. Mga bandang 4:00 ito ng hapon. Meron silang inikutan doon na building na nasa bandang itaas ng teacher's camp. At ang pangalan nun ay Rojas Hall. Habang iniikutan nila yon, bilang malapit lang yon sa guard, tinanong ng isang kasamahan nila kung pwede ba nilang pasukin yon. Ibibless lang nila. Kahit pabawal, pinapasok pa rin sila nung guard. Kasi ibibless eh. Habang nasa loob sila ng Rojas Hall, may mga monoblock doon na magkakapatong-patong. Marami tsaka mataas. Lagpas tao. Nung isinasagawa na ng leader nilang pastor yung pagdarasal, nagulat silang lahat. Nang isa-isang nagtumbahan yung mga monoblock na magkakapatong papunta sa direksyon kung nasaan sila. Buti na lang walang tinamaan. Bigla namang napakapit si Ate Jocelyn kay Tito OG. At ang sinabi nito, Kuya, nasa likod siya ng mga bangko. Pero hindi nagpatinag yung pastor na nagbe-bless sa kung anong nangyari. Mas lalo niyang nilakasan ang boses niya at winisikan niya ito ng holy water. Di kalaunan, natapos din nila yung pagbe-bless sa Rojas Hall. Nung nasa labas na silang lahat,
Nakatiwangwang lang yung pintuan. Nakalimutan nilang isara. Bumalik yung isang pastor para sana siya na yung magsasara ng pintuan. Pero malayo pa lang siya sa pintuan, bigla na lang humampas ito papasarado. Nagulat silang lahat sa narinig nila at saksi sila na hindi pa nakakadikit doon yung isang pastor. Kaya papaanong nagsarado yon ng ganun kalakas? Imposibleng hangin dahil lahat ng bintana sa Rojas Hall nakasarado. Puro papasok lang yung hangin. Ang sabi nila, wag na lang intindihin. Tutal naman na bless na eh. Aalis na rin doon kung anumang uri ng demonyo ang nakatira sa Rojas Hall. Yun ang akala nila. Nung pababa na sila pabalik ng villa nila, napasulyap si Ate Jocelyn sa Rojas Hall. Kinalabit niya kaagad si Tito Oji para makita din ito kung anong nakikita niya. Pagtingin nilang dalawa, sa itaas na palapag ng Rojas Hall, may nakatayong malaking lalaki na mahaba ang buhok. Nakahawak sa bakal ang isang kamay. At yung isang kamay pa nito ay nakaturo sa kanilang dalawa. Ang sabi na lang ni Tito Oji, hindi yon makakasunod sa kanila. Pabayaan na lang. Nung makabalik sila sa villa nila, gumawa sila ng malaking bilog sa sala para doon magkwentuhan, pray over, at pag-usapan ang mga bagay na tungkol sa Diyos. Nasa kalagitnaan pa lang sila ng usapan. Yung isang kasama nilang pastor, aligagana. Tapos palaging lumalabas kasi may sinasagot na tawag. Nung huling balik nito, nagulat silang lahat kasi nagpaalam siyang babalik siya ng Maynila dahil yung asawa niya manganganak. Sobrang biglaan yun kasi ang tansya nilang mag-asawa 1 buwan pa bago siya manganganak. Wala naman silang magagawa sa bagay na yon. Emergency eh. Pinayagan naman siyang umuwi nun. Ilang oras ang lumipas. Tuloy pa rin sila sa pag-uusap nila tungkol sa Diyos. Nang biglang, sabay na bumukas yung bintana na nasa sala nila at yung pintuan ng CR. Gulat na gulat sila nun dahil kumalampag yung pintuan sa CR. Si Ate Jocelyn, napatakip na ng mata niya dahil sa takot. Kasabay niyan, may bigla namang kumatok sa villa nila. Pagbukas ng pintuan ni Kuya Oji, nagpakilala itong may-ari ng villa at ang sabi sa kanila, pwede na silang lumipat sa itaas kung gusto nila. Kasi yung kapatid niya, umalis na doon. Matapos magsalita nun, umalis din kaagad. Yung itsura pa nung may-ari, halata mong nagmamadali. Nung narinig nila yun, naisipan nilang lumipat na lang sa itaas. Kasi mahirap umakyat kapag sa baba sila nang gagaling eh. Empake ulit sila ng mga gamit nila. Ang huling lumabas ng villa,
sila Tito Oji. Tinulungan kasi nila yung mga pastor na mag-akyat ng mga gamit. Tiningnan nila isa-isa yung mga kwarto kung meron ba silang naiwang gamit. Nung ayos na lahat, nagpasya na silang umalis. Nung nasa labas na sila at aakyat na paitaas, pansin ni Tito Oji, kulang sila ng isa. Bumalik siya sa loob ng villa. Pagpasok niya sa kwarto ng mga pastor, nakatayo pala doon si Ate Jocelyn. Habang nakatingala sa kisame ng kwarto at paulit-ulit bumubuka ang bibig nito, kasabay ng mga salitang, "Sige, sige, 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 sige." Paulit-ulit yun. Pabilis din ng pabilis. Habang kinakalmot niya yung magkabilang braso niya. Ang ginawa ni Tito Oji, nag-orasyon siya gamit ang malalim na aral ng Satur at iniihip niya yon sa bumbuna ni Ate Jocelyn. Ayun, bagsak. Ginising niya pero habang ginigising yon ni Tito Oji, pakiramdam niya sa ulo niya, sobrang laki na nito. Alam niyo yung pakiramdam na biglang lumalaki yung ulo niyo tapos manhid na manhid? Ganon ang naramdaman ni Tito Oji nung mga oras na yon. Kaya ang ginawa niya, puder kaagad. Sinama na din niya sa puder niya si Ate Jocelyn para hindi na sila malapitan pa na kung sino mang nakatira doon. Kaso lang, sadyang malakas ang puwersa nito dahil nagawa pa nitong isarado yung pintuan kung nasaan silang dalawa. Kung ano-ano ng orasyon ang pumapasok sa isip ni Tito Oji nun. Para bang nagkokombate na sila sa isipan nung nakatirang demonyo sa villa. Ilang segundo ang lumipas. Nagising si Ate Jocelyn. Doon na gumaan yung sitwasyon. Kaya agad na ginawa nila. Lumabas na sila ng villa. Tanong ni Kuya Oji sa tatay niya, "Oh, pa, anong nangyari?" Sinabi na lang ni Tito Oji na may nakalimutan lang siya. Pakiramdam ni Tito Oji nun, 5 oras silang nasa loob ng kwarto. Pero alam niyo bang wala pang 1 minuto nung bumalik siya? Nung naglalakad na sila paakyat, sumulyap si Tito Oji sa villa na yon. Nakita niyang hindi lang pala isang demonyo ang namamahay sa bahay na yon, kundi marami. O pwede ring isang demonyo ang namamahay doon. Tapos marami siyang hawak-hawak na mga kaluluwa ng tao. Matapos yan, umakyat na sila sa itaas para bumalik sa mga pastor. Dito na din nila tinuloy yung naudlot na kwentuhan nila tungkol sa Diyos. Naging maaliwalas naman ang gabing yon. Ultimo yung pagtulog nila, dere-derecho. Kinaumagahan, umalis na kaagad sila sa teacher's camp. May dadayuhin pa kasi silang mga lugar malapit doon. Alam nyo ba na isa ito sa mga misyon nila
na hanggang ngayon ay hinding-hindi nila malimutang karanasan nung sumasama pa sila sa misyon ng mga pastor. Okay, opinyon ko sa kwento. Wala akong masabi kundi 100% lehitimong kwento ito. Lalong-lalo na doon sa part na Rojas Hall. Alam nyo ba na isa yan sa pinaka-haunted na lugar sa teacher's camp? Paano ko nasabi? Minsan na kasi kaming nakapunta dyan ng grupo ko. Talagang may kakaibang kilabot yang parte na yan. Iba siya sa lahat ng hall na nandoon. Subukan nyo. Lalo na yung mga tiga Baguio. Try nyong daanan. This oras ng gabi. Tingnan natin. Tapos doon naman sa sinasabi nilang villa na nasa ibaba. Alam ko yung part na yan. Madilim na dyan sobra. Pero may mga nakatira naman. Yun nga lang, mas lamang yung abandonadong villa kesa sa may laman. At saka, nung tinanong dati namin yung guard tungkol doon, may mga tinuturo siyang lugar na hindi talaga pwedeng puntahan. Dahil ang sabi niya, baka mapahama kami. Kaya nung pumunta kami doon, limitado lang yung mga napuntahan namin. Pero yun nga, masasabi ko, talagang sobrang totoo lahat ng kwento dito sa teacher's camp. Ang kaso lang, hindi ko alam yung mga klase ng nilalang na nakatira bawat hall. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa ibaba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.